Ngayon, gagawa tayo ng chicken adobo. Hi guys! Welcome to my channel. My name is Jean and I make cleaning, cooking, and organizing videos. Pero sometimes, gumagawa din po ako ng vlogs. At ngayon po ay medyo late kami nakauwi ngayon kasi galang kami ng grocery. So, kailangan ko ngayon gumawa ng isang meal na mabilisan. Ngayon, gagawa tayo ng chicken adobo. So, ang chicken kasi madaling lutuin guys. Kaya ito na lang yung dinner namin ngayon. So, yun. Sa pagluluto, ito lang yung kailangan natin gawin guys. Kailangan natin recipe. So, sa pagluluto guys ng chicken adobo, may kanya-kanya tayong style. Yung iba kasi, 'di ba, may overnight pa nilang binababad yung chicken sa soy sauce. So, sa akin, simple lang yung pagluluto ko ng chicken adobo. Una, gigisa ko muna yung sibuyas.
Ayan, tapos na guys. So, eto na guys yung ating chicken adobo. Sana nagustuhan ninyo. Thank you for watching. I hope you like this video. Please like, comment, and subscribe to my channel. And I hope to see you on my next one. Bye!